Good morning. At tayo po ay mag-update dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street, Malabon Fish Market. So, a-update natin yung kanilang mga latag dito kay Boy Bangus. At nakita naman po natin ang kanyang mga latag ngayon, no? So, yan po yung update natin. Ang mga bangus niya po ay meron pong kada piraso ay 70 pesos isang piraso. Magkano pala mangga? 140 po per kilo. Nakakabili rin po ng kalahating kilo sa halagang 70 pesos. Mangga, no? Yan. So, yung presyo ng mga bangus na ating pong na-update ay medyo may pagbaba. Ang kanyang latag, 70 pesos isang piraso. 100 pesos. Yan po ang paninda ni Boy Bangus. Shout out sa'yo. Good morning. Irabon. At dito, 200 pesos na kilo. Pusit galawang. At 300 pesos ng ganyang kalaking hipon. Ang lalaki, oh. 300 pesos na per kilo. At dito yung mga seedless natin, mga ubas ay 130. May green grapes din po, no? 200 pesos na kilo. At rambutan po ay 50 pesos. Aray ko. Wala ka ng paninda, ubos na agad. Ay, isang cooler lang binenta mo ngayon? Ayan po ang presyo ng pompano natin, 350 na per kilo. At ang hipon po natin tumpukan ay 100 pesos. Magkano kilo, te? 350 kuya. 350 ang per kilo. Uso ubo ngayon. Ako katatapos lang. Ako din tapos na ako. Paano natin? Oo. Ako wala pala si ano, kliyente naman to, ITV. Ay, thank you. At update pa tayo dito sa mga latagan po rito ng mga isda na ating maaabutan. Para sa mga nagtatanong at gustong pumunta at gustong mamili, no? So, update natin yung kanilang mga latag. Thank you. So, dito tayo. Ito yung mga dinadaanan po natin. Ito po yung mga latag po muna ng mga prutas. At ang mga tahong natin dito ay 30 pesos ang kada kilo. So, yan po yung mga latagan dito, no? Ito ay nasa bandang gitna na tayo ng kanilang mga latag dito ng mga gulay at prutas. So, ang sitaw ay 20 pesos kada tali. So, yan po yung mga nakabalot na 20 pesos, 50 pesos na mga nakabalot na sibuyas, kamatis, bawang. Yung mga kada tali po rito, yung kangkong, talbos, okra, pechay. Yan po yung mga latag po nila dito. At ito po yung mga presyo ng iba, no? Ayan. So, mga gulay na inyong mabibili at pangsaktuhan sa inyong mga lutuing ulam sa inyong bahay. So, medyo mahina yung boses natin, no? E gawa nga na meron tayong nararamdaman. So, panahon talaga kapag ganitong mga papalapit ang Pasko ay medyo nakakaramdam ang mga iba nating mga kababayan ng mga sakit na kagaya ng sipon, ubo, no? So, hindi po natin sinasabi na meron tayong mga influenza dito sa mga sakit na nararanasan ng ating mga kababayan. So, natural lang po yan dahil sa panahon ng klima. So, ganun pa rin po ang presyo ng strawberry, 85 pesos per box. 3 pieces na mansanas ay 100 pesos. So, mga buhay na talangka. Nalalaki na ngayon yung talangka. No? Umihilab-hilab na, no? Nagkano kilo, o yan? O, 300 pesos. Napakamura ng
ano yan. Buhay na buhay yun. Ang sarap ito yung babae, hindi ako makapag ano eh. Ano mo malalaman pag babae? Sarap buhay yan. Naka-lipstick? Oo, naka-lipstick. Paano mo nalaman? Masarap yan sa sinigang. Sinisigang yan mga talangka. So, sinisigang to? Oo, sinisigang yan. Ano malalaman pag babae? Naka-lipstick. Pag lalaki naka-gel. Naka-highlight. Ano malalaman pag babae to? Eh, ang sarap niya, no? Kahit kalahating kilo ng buro mo lang yung mga babae. Dami niyan, kalahati dami niyan. Tapos isapaw mo sa kanin. Ihalo mo, napakasarap niyan. Oo. Eh, hindi lang ako ano ngayon, hindi ako makabuelo, may pasok ako eh. Ito, tambol. Yung mga danggit. Tambol kung tawagin. Yan 300 pesos po, no, na mga kilo na talangka. Ito po yung isang danggit. Yan po yung mga hito, no, na ating pong na-update sa latag ni Kuya. At dito po tayo sa mga sapsap na sariwa. Magkano kilo? 240 per kilo. Eh di sa mga pusit. Ayan, 300 pesos po sa mga latag ng pusit, no? Sa bisugo mo? 360. So, yun po yung mga presyo na ating pong update ng mga presyo na isda at pusit. At 50 ang kilo ng mga tahong natin dito, no? So, yun po yung mga price update na ating pong na-update ngayon dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, thank you. At tolya, 50 pesos naman po ang kada kakal. Ayan. Yan po ay masarap po sa lutong may miswa. O ginisa po, no? Ayun! Yan po, 200 pesos na kilo. At ang mga anumahan po natin ay 160 kada per kilo. So yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag, no? So mga fresh na hipon yung ating pong nadatnan dito sa mga latag sa bayan po ng Malabon Fish Market. 260 na lang. Magkano ang kilo? 260 na lang, idol. Paubos lang. Ayun, 260 na per kilo ng hipon. Isa lang kayo, no? Oo, magkaisa lang yan. Mas pangit lang mukha niyan. Shout out! Ito po yung mga pusit kalawang, no? Salmon na lokal. Mura lang ano yan, mura lang gamot yan. 19 lang. Pag yan ka bumili. Kuya Ricky, magandang umaga po. Magkano po yung mga tilapia po natin ngayon? 140 yan mo. Ayan, 140 po sa buhay na tilapia. Tilapiyang Pampanga, no? At mga bangus pandaing. 160 kilo. Ayun, 160 po sa per kilo, no? 220 po sa mga malalaking mga bangus. At salmon. 160. Ayan, 160 pa rin po yung presyo na mga pink salmon na masarap sa sinigang sa miso. So, yan po yung latag ni Kuya Ricky dito sa Malabon Fish Market. Kuya Ricky, marami pong salamat. Thank you po. At ito yung mga balsa galunggong, no? Anong sariwa? Meron din ako sariwa. Magkano sa balsa galunggong? 200 po ang per kilo. 220. So, 220 po ang per kilo ng mga balsa galunggong. Salmon na lokal 200. sa Kalawang. 20. Oh, yun po yung price update po natin sa kanilang latag. So, pwesto pa rin po ito ni Kuya Ricky. Tagaan namin yan, taga-akot ang ano. Salamat! Tagahakot ng Tagahakot. So, malalaking hipon. Magkano ang hipon, Lodi? So, yan yung mga latag nila, no? So, magkaparehas daw po yung kabila tsaka dito. Yan po ay 280 kada kilo ng hipon. Salamat! Walang ka, dami. Magkano po dito? 300 ang kilo. Wala na ba?
So, yun po yung presyo ng pusit lumot po rito ay 300 ang kilo. At dito tayo sa mga latag po ng mga dili. Ito po ay 100 pesos na kilo at 90 pesos sa mga talangka. Iyan po yung mga per kilo. At bangus po natin dito ay 160 ang per kilo. 180 sa mga balsa galunggong, 180 ang per kilo. At 200 pesos kilo po dito ng bangus. So yan po yung mga nadadatnan natin mga latagan no, sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dito po ay 100 pesos na kilo ng tilapyang Batangas. So lipat na tayo sa iba pang latag na ating pong may update dito sa bayan po ng Malabon. So magandang alumahan at nilachay. Latsa, oh. Pangalaw. Yan ay masarap sa Paksiw. paksiw. Pangat po sa kamatis, kalamansi. So ito po yung mga latag po nila. No? Ito po yung mga isdang alumahan. Tay, magkano nilachay mo? 240 ang per kilo po dito sa nilachay. E sa alumahan po? Ayun, 200 pesos na per kilo po ng mga isdang alumahan. No? Napakaganda naman, di ba? Napakaganda po talaga at fresh na fresh po na mabibili po dito na isda. 240. Ayun po yung per kilo, 240 na kilo na mga isdang nilachay. So, te, salamat po. Kalaso. Isdang kalaso, Lodi, magkano per kilo? 100 lang. 100 pesos na isdang kalaso, no? So, hindi nakakaalam, masarap daing yan. Yung mga isdang kalaso. Dahil malaman. Hoy, sukli nyo. Ayaw nyo. Ayaw nila kunin sukli. Boss Lando. Ayaw nila ng sukli. 3, 4, 5. So, 260 naman po sa kilo ng mga hipon. 260, bossing Lando. Ganda ng hipon nila ngayon, no? 260 lang po ang per kilo. At ang mga tilapia po rin natin ay 100 pesos kada kilo. At meron din pong 120. Boss, ano bossing kayo? So yung mga presyo ng kanilang latag ng mga tilapyang Batangas. Ayan po, 260 sa per kilo ng hipon na inyo po mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. At dito pa ang mga buhay na tilapyang Pampanga ay 130 ang kada per kilo. At mga per kilo na mga isdang tiyabeta o bilong-bilong ay 100 pesos per kilo. Sige, sige, san? Tandaan, boss Lando. Ang per kilo ngayon ng tilapiyang Batangas. Eh, mga bangus mo, magkano ang kilo? O, per Per piraso. Depende sa laki, boss Depende sa laki ng Ay, mga... sa kilo, Ano, 200. ito, 200 pesos. Opo, sa O, kilo. depende po sa laki ng mga bangus na inyo pong mabibili, no? Sa kanya mga latag ng isda. At 260 sa per kilo po dito ng mga hipon. So, marami tayong hipon na nakikita rito, no? Ng mga latagan at fresh na fresh at napakaganda po talaga ng mga hipon. Tumpukan na lang po dito ng mga ulo na bentahan po ni Avatar ang The Legend of Fish. Ito po yung mga per kilo ng Dream Dory. Sa mga buntot ay 100 pesos per kilo. At ang mga ulo na tumpok, 50 pesos po yan, no? Dalawang peraso. Ayun, ang pumili ko. Ayan, 50 pesos na mga tumpukan. At 180 sa mga per kilo ngayon ng dalagang bukid. Henry, talagang bukid na. Bakit iba? 150 sa mga per kilo, no? Iyo, boss Lando. Good morning. At mga isdang lapis na malalaki. So 250 ang isang piraso. Yes.
Ang laki niya na. Sila pa kayo nagawad? Wala, di kami nag-iingat. Araw-araw naman dito. Yun, baka di naman dumadaan ngayon dito. Kaso, si Menes, sa akin. Dami narinig kayo. Punta lang ng linggo rito, pag-uwi na. Puntaan yata yan, isip naman. So yan po yung price update ng kanilang latag na inyo po mabibili ng mga hipon at ang ating mga gulyasan ay 100 pesos per kilo. At ang mga ulo po ng salmon dito ay 100 pesos kada tumpukan. Ayan, 100 pesos lang po. At ang mga gulyasan natin dito, magkano per kilo ng gulyasan? Boss Lando, 100 lang per kilo. 100 pesos na per kilo ng mga isdang gulyasan. Mura lang tayo magbigay. So ayan po yung ating update sa kanilang mga latag, no? Ed Pompa. Shoutout sa'yo, Boss Ed Pompa. Nasaan si Boss Jeff Baliw? Shoutout sa'yo. Namimiss ko na talaga si Boss Jeff Baliw. So mga dalagang bukid na naman ang inyong mga latag ngayon. Okay, Joey, MPA to, Postando. Ayan po, no? 100 pesos tumpukan po ng mga isdang tamban. Dalagang bukid. Maliit naman eh. Kahit isa na lang medyo malaki. Para At dito yung mga latag po ng mga itong dagat ay 100 pesos na tinumpok. At pagtanong tayo sa presyo naman dito, no? Boss Brian, shout out, good morning. Magkano kilo ngayon hipon? 320? 300? 250 na mga kada per kilo ng kanilang latag dito ng mga hipon ni Boss Brian sa Malabon Fish Market. Salamat, Boss Brian. At dito po yung mga ito po yung tumpok na mga parrot fish. Tumpok nito 100. Ayan, tumpokan po 100 parrot fish po na inyo po mabibili sa Malabon Fish Market. Ayan, 100 po ang kilo ng pating. Ayan, so salamat mga Lodi. At yun po yung mga update natin sa kanilang mga latag dito po sa Malabon Fish Market. Okay. Kala ko sinong didilig eh. Alright, so yun na nga po at na-update natin itong kahabaan ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. At maraming salamat po sa pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Lagi po tayong mag-iingat. God bless po and bye-bye.